Hi guys, nagbabalik ako, Kuya Peng. Ngayon pupunta kami sa Chinatown. Ito-try namin yung Korean barbecue there. What's Chinatown? Chinatown is Chinatown. You know? That one's place. Alright, see you there. Peace! Peace. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Guys, nandito na kami. Nandito kami sa Chinatown. Sabi, dito. Chinatown. Oh, ito na yun. Ayan na. Ayan na yung Korean barbecue. Papasok lang kami ha. Pakita ko sa inyo yung mga pagkain dito. Wait lang ha. Okay. Guys, a-attack na ako. Grabe, ang dami. Wait lang kayo dyan ha, kukuha lang ako ha. Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Guys, ngayon kakain na muna kami ha. Kain muna kami kasi gugutom-gutom na kami. Ha? Wait lang ha. Guys, oh. Titignan ko to. Ano ba? Ano to? Kim Del Santos. Ano? Ang sarap. Lasang kimchi. Dami kong gustong tikman eh. Kaso nga lang, hindi pa luto. Luto-luto muna. Luto-luto. Sarap pag kayo may inggit ha. Pag kayo may inggit. Hindi na malapit na maluto. Parang sunog na. Lagay ka na rito. Lagay ka na rito. Lagay ka na rito. Malapit na pa. Dami, nabusin ko pa yan. Ito pa. Ayan. Ito lalagay ko rito. Hirap kasi isang kamay. Wala kasi ako dalang tripod eh. Yan lang yan. Korean style. Tapos sasaw-saw dito. Yan. Tapos isasalpak sa mukha. Oh. Ang sarap. Ang sarap, para akong kambing. Grabe. Busog agad. Tapos ang dami pa. Mga lang kayo dyan. Grabe. Grabe. Busog na kami, grabe. Dahil nagpapantira. Ito naman, pro naman.
Busog na siya. Huwag tayo dyan, Ron. Oh, not like that. Don't do that. Wow. Tawa. Meron din isda. Ang tawag nila dito is silverfish. Silver. You cannot eat. Yan. You cannot eat prawns and you cannot eat dirty food. Tapos ito, beef. Ito yung beef nila. Beef. Very hot. Tapos nalagyan na ng dahon. Never eat that. If you try, you're going to SINGPORE. Yagit eh. Parang pang yagit. Sarap eh. Daming choices. Kaso nga lang mga busog na kami. Hindi na kaya. Gusto kami. Up. Dami ko pa eh, oh. Bawal tira dito eh. Pag may tira ka, babayaran mo. Kiluhin nila. Yung mga tira, ikikilo nila, tapos ayun yung babayaran. Kasi nga naman, luto ka ng luto, hindi mo ubusin. Wow! What's up, wow? Hi! Tapos na rin kami kumain, guys. Sobrang puno na yung tiyan namin. Pero magdi-dessert muna kami. Ayan ang dessert. Ice cream, orange, watermelon. Ayan, pahabol pa. Ayan guys, tapos na kami. Nahilo ako sa busog. Ayan, thank you so much ha. Maiksing video lang to kasi wala akong tripod eh. Hirap kumain eh. Na isang kamay lang gamit. So, maraming salamat guys. Sana nabusog ko kayo. Please like lang naman. Like nyo lang. Subscribe. Tapos makipindot na rin po yung bell. Maraming salamat guys ha. So ulitin. Dito kami sa Chinatown. Singapore. Bye guys. Love and peace.